Ano ang masarap kainin to ease the heat? Siyempre, hindi mawawala sa listahan dyan ang halo-halo na paborito ng lahat. Ang Filipino-made dessert na literal na halo-halong yelo, mangga, keso, gulaman, makapuno, leche flan at iba pa. Ang restaurant na ito sa Naga City, inilevel up pa ang kanilang flavors ng halo-halo. Mayroong avocado halo-halo, spicy, buko pandan, and many more. Hindi daw inakala ni Jen Kirby Tabora na babalik-balikan ng mga customer ang kanilang halo-halo na nagsimula lang sa pagpwesto nila sa bahay ng kanilang bakuran. Ipinangalan pa daw niya sa kanyang lola at anak ang kanilang restaurant na nagsimula noong COVID-19 pandemic. Actually, Adriana's is 4 years already. We started kang pandemic, mid-pandemic. So, nag-start kami sa Iriga, sa Harong Milang, sa Natabay. So, we thought of halo-halo kasi paborito rin siya ni mama ko. Sa ngayon ay hindi na lang sa bakuran ni na Jen matitikman ang kanilang halo-halo dahil nagkaroon na rin sila ng pwesto sa mga mall within and outside Kamsur. Chris Novello, CSN.